Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Good day sa inyong dalawa. Itago nyo na lang ako sa pangalang Pam, tambalanista since 2020. Kayo kasi ang naging source of entertainment ko at panlaban sa buryong noong kasagsagan ng COVID. Kahit 2 years na ako nakasubaybay sa inyo, ngayon lang ako nagkalakas ng loob na ibahagi ang kwento ng buhay ko at humingi ng payo. Hindi ko kasi kayang ibahagi sa iba. I got pregnant at a very young age. Dahil very religious ang parents ko and I am an only child, pinakasal ako. We had 2 sons but our marriage went rough. After 8 years, nauwi din sa hiwalayan. Naiwan sa akin ang mga anak ko but they have an open communication with their father. Kahit may ibang pamilya na siya at 2 anak sa bagong asawa. I raised my kids alone for 5 years. I met a few men during those years pero nag-iiba ang ihip ng hangin kapag nasasali sa equation ang mga bata. I've always been firm na buy 1, take 3 ako. Kapag ginusto ako, kasali ang 2 anak ko. Kung hindi kaya, wala nang pag-uusapan pa. I have always thought I will always be alone until I met someone na tinanggap kami ng buong buo. He loves me and he stands as a father to my children. Yung pamilya na ipinagdarasal ko, nakuha ko na. Kaya lang, nalaman ko, kasal pala siya. Sabi niya on the rocks na daw ang marriage nila when he met me. Sinubukan kong kausapin ng wife niya to apologize, pero she refused to talk to me. Wala na din naman silang communication ng partner ko. Hindi sila nagkaanak. Hindi kami makapagpakasal because we are still both legally married. Still, tahimik at masaya ang pagsasama namin. And I gave birth to our son, my 3rd child. When my mother died, kinausap ako ng masinsinan ng mga kamag-anak ko. Mali daw ang pinasok kong relasyon. Nilabag ko daw ang isa sa mga utos ng Diyos. Tambalan, I have a very close relationship with God. I am an introvert kaya lahat ng nararamdaman at pinagdadaanan ko sa buhay, sa Kanya ko lahat sinasabi at inihihinga. I pray a lot. I'm also active sa mga activities ng simbahan. Pero simula nang kausapin ako ng mga kamag-anak namin during my mother's wake, I started to question myself. Amidst my being prayerful and submissive to God, hindi niya ba ako mapatawad dahil pakikiapid pa rin ang nagawa ko? Mali ba na pinili ko ang taong naging mabuting ama sa mga anak ko at tumayong haligi sa buhay naming mag-iina, lalo na sa mga bata? Will I be punished dahil sa sitwasyon namin ngayon? Buong pamilya lang naman ang gusto ko, pero nilalamon ako ng guilt. Deep in my heart, nandun pa din ang agam-agam
na mali itong relasyong pinasok ko. Ano po ba ang dapat kong gawin, tambalan? Please enlighten me. Ang inyong tambalanista, Pam. And when I hold you, Bigat ang kwento, kantahan na lang po tayo. Let's be joke. I-be-joke natin yan. I-joke na lang natin yan, Pam. Yung mga ganitong klaseng mga topic, hindi pang radyo. Alam mo kung bakit? Sobrang ano siya. May mali tayong sabihin dito. Nako, sabi ko sa'yo, re-repost yan ng mga tao online. Correct. Very sensitive ang yung topic. Ang sensitive kasi ng topic. And ako, partner, kasi I know of people na parang katulad ni Pam, na ang sitwasyon talaga nila is like that, na hindi pa kasi sila legally separated with their own mga spouses, pero meron na silang mga sarili-sariling relasyon. Tapos nagkaintindihan na lang lahat. May mga ganun akong mga kakilala talaga. At yung mga kakilala kong mga to, ay mga mababait na tao. Alam mo yun, yung talagang, parang ito, katulad kay Pam, aktibo sa simbahan, mapagbigay, prayerful, yung mga ganon. So ako, ayoko magbigay ng comment dito kasi I do not want to judge my friends. Kasi hindi na ako lalayo, hindi na ako pupunta sa iyo, Pam, kasi hindi naman kita kaibigan, hindi ko nakita. Kumbaga, kwento mo lang tong binasa ko. Pero ako kasi meron akong mga aktual na mga kaibigan na ganyan din yung sitwasyon katulad mo at hindi ko sila ginajudge. Kasi nga, may mga kanya-kanya na silang parang pagkakaintindihan. Pero kung halimbawa, doon tayo sa diretsong daan na talagang in a way, tama din naman talaga yung mga kamag-anak mo. Pero hindi para masagot namin yung tanong mo na, ang Diyos ba, hindi ako mapapatawad, yung mga ganun. Hindi ko alam. Ang dami ko pong hindi alam. Sa totoo lang. Correct. In other words, walang sagot ang tambalan dyan. Hindi tambalan ang sasagot sa problema mo. Ako naniniwala ako, bawat relasyon, bawat family unit, every household is different. Ang bawat sitwasyon ng mag-asawa is different. There's no such thing as one size fits all. Sa marriage, walang ganon. Sa relationships, walang ganon. Yes. Hindi pwedeng kung ano yung applicable sa buhay ng mag-asawa ni Nicole o sa buhay namin mag-asawa ng asawa ko ay pwedeng maging applicable din sa'yo. Maybe, may mga ilan-ilan pero hindi lahat na, ay gayahin natin yung relasyon ni Nicole. Gayahin natin yung relasyon nila Chris. Hindi pwedeng gayon. Again, there's no such thing as one size fits all in terms of relationship and building a family. Siguro pwedeng in terms of gayahin natin. Baka may mga magaganda silang mga ginagawa. May mga ilan-ilan. Oo, 'di ba? Halimbawa, meron tayong mga ideal couple na tinatawag, 'di ba? Parang lodi ko tong couple na ito eh. So, kung anong ginagawa nila, gagayahin ko. Which is okay din naman. Pwede. Diba? Pero, yun nga yung sinasabi ni partner, pwedeng try mo siyang igayahin, pero hindi naman pala applicable dun sa pamilya ninyo. Hindi naman pala pwede sa inyong family, 'di ba? Kunyari, gagayahin mo na, yung paraan pala nila para mag-bonding, lalabas lagi. Kulang-kulang nga yung pera niyo eh. Di lalong nag-cause pa ng away. Correct. Ang ending nito, magiging kulang-kulang ang pag-iisip ninyo. Kaya iisip paano babayaran yung mga utang, di ba? So, maaaring, kumbaga, kung meron ka mga lodi ng mga couples, o kaya nag-a-attend ka ng mga seminar para mas lalong mapatatag ang inyong relationship, di ba? I-pick mo yung mga bagay na sa tingin nyo applicable sa inyong pamilya. Lumalayo kami sa topic, Pam, kasi talagang we'd rather eat spam than talk about you, Pam. Charot. Alam mo yon, medyo mahirap kasi talaga, pero I would like to believe that syempre that God is forgiving. Maski naman yung mga, 'di ba, yung mga
mga makakasalanan, yung mga gumawa ng hindi maganda, 'di ba? Pinatatawad niya 'yon. Pero hindi ba? Hindi ko kaya. Oo, may ano kasi may ibang wisdom ang na pwedeng ituro ang Oo, religion. eh. May ibang wisdom din ang na pwedeng ituro ang isang taong may experience. Kasi talaga So, mahirap talaga depende, yan hindi mo pwedeng pakinggan lang na ay dito na lang ako kasi feeling ko iba-iba talaga. Walang saktong, there's no surefire formula to answer your question. Or baka meron surefire formula. Hindi surefire formula. Merong tamang sagot sa tanong mo, pero hindi kami yung makakasagot nun. Yun. Hindi pag ganun kaganap yung wisdom namin about God. And hindi namin din pinagdaanan yung pinagdaanan mo to be able to give you answers. give you answers. Kasi madami kami mga nasasagot ng mga tanong na confident kami kasi dinaanan namin, alam namin yun, napag-aralan namin, na-experience ng mga kaibigan namin. Pero yung sa'yo kasi hindi. Tsaka may kasama kasing Diyos, parang kaya naman kay Lord, diba? Kaya naman kay Lord to speak on behalf of, Oo diba? nga, yung huli ng umpisal nga si partner 10 years ago pa. Kaya nga, diba natandaan mo nung huli ako ng umpisal, parang pinagalitan ako ni Father kasi parang hindi ko matandaan kung kailan. Sareng, diba? Pero yun, masyado siyang yun. Basta ako, kaya binitawan ko lang yung mga words na hindi ko dyan-judge yung mga friends ko. Depende kasi sa sitwasyon eh. Meron kasing sitwasyon na hindi tanggap ng mga dati yung partners. Pero kung may mga sarili-sarili ng partners, may ganong understanding. Di ba may mga ganon? Kaya nagkakaintindihan na lang lahat. Pero yun nga, kung babasihan natin kung mali, di syempre mali. Kasi syempre, technical, may mga asawa pa rin naman po talaga kayo. Kung magiging diretso talaga tayo, di talagang pakikiapid naman din talaga yan. 'Di ba? Pero, hindi, kasi siguro kami diretsong tao eh. Charot, diba? Hindi, mas may taong, mas may wisdom about this that can be able to give you the answer. Kami, kantahan na lang tayo, Pam. I-video okay natin yan. I-video okay na lang natin. Itagay natin yan para ganun mas na lang. masaya. Doon pag-usapan ng problema. Truth. Yung hindi tayo mababash pagkatapos. Correct. Alam mo, takot ako sa bashing. Ayoko niyan. Hindi yan yung hindi ko kailangan ng bashing sa buhay ko. So kung hindi ako sigurado sa isang bagay, which is itong Kemerut ni Pam, hindi ko ilalagay yung paa ko sa tubig. I will not dip. Hindi ako magsiswimming. Lagay mo na lang sa kawali. Trot, ganun. Para mababaw lang pag nag-swimming ako. Basta mga ganun, gets mo na? Oo. Hindi ko lalanguyin yung itong kwentong ito kasi hindi ko kabisado yung tubig. At saka yun nga, ang bawat pamilya may kanya-kanyang detalye na hindi natin alam. Itong kwento mo ay hindi sapat na detalye ito eh. Ano lang to, pag tip of the iceberg lang nang nangyari sa buhay mo. Bawat araw na nangyayari sa buhay niyo mag-asawa o mag-jowa, may detalye na hindi natin alam. Diba? Kaya minsan, kunyari, may nakita tayong couple, ay ang galing naman nila, na-sustain nila yung 25 years together. Nabuo pa rin sila. Ang nakita lang natin yung maganda, pero ang dami nilang detalye na hindi rin maganda. So hindi natin pwede sabihin, ay gayahin natin sila. Diba? Kasi hindi naman natin alam yung storya na hindi maganda tungkol sa kanila. Diba? Mga ganong tipo. So ang sinasabi natin dito, siguro kanya-kanyang pag-handle ito. Hindi namin pwedeng sabihin, ito gawin mo kasi ito yung ginagawa namin. Ito yung ginawa ng kaibigan ko na nag-succeed sila sa ganitong klase ng strategy. Gawin mo sa relasyon mo. Hindi. It's up to you to find the solution to your problem. So in other words, bala ka sa buhay mo. In other words, mali ka ng taong nilapitan. You will learn from it in the process. Obviously, partner, pala siya bagong tambalanista kaka-discover lang sa atin sa during COVID, no. Siguro kaya baka hindi niya alam na hindi natin alam yung mga bagay na to. Matututo ka as you go along. Makukuha mo yung lesson na nangyayari sa buhay mo. 'Di ba? Yung wisdom na nangyayari sa relasyon niyo ng mag-asawa. Bakit kaya nangyayari to? Ay kaya pala. Madidiscover mo yan along the way. Diba? Napaka-generic ng mga namin, ng mga safe answer. Oo, mga safe answers, ganun lang. Kasi pangit magsabi ng ito gawin mo. Oo diba? O kaya hindi pangit pero medyo malalagi tayo sa alanganin. Tsaka yung sabihin, maling-mali ka talaga. Yan, diba? Kami, very sure kami dun sa
Ewan ko, pagkakabit na issue talaga, ako very sure ako doon na may mali eh. Kaya lang bakit nga naman ganun? No? Question mark din para sa akin. Pero bakit pero dito sa ano ni Pam, bakit parang di ko masabing mali si Pam? Ano Kasi yung kanta? Nasa kanta yun, hanggang so long, it feels so right. Ah? Feels so right. Ano Itagay daw? natin to. Ano daw yun? I feel so wrong, feels so right all along. Lost in siguro- love and Okay. Sige. sa amin ka ba ihingi ng payo? Lasing kami. Diba? Sure ka ba? Pero ako, in terms of kabitan, talagang hindi naman talaga tama yun. Kaya lang, dito kasi sa sitwasyon ni Pam, Alam mo, kumanta na lang talaga tayo. Ano yung kinakanta mo? Sabayan na kita eh. Kumakanta na nga Oo ako. nga eh. Ayoko na lang. Ayoko kausap ka. Ayoko na kausap, Pam. Hindi, makukuha mo yung lesson na nangyayari sa'yo ngayon. Hindi talaga kami yung proper persons to talk to. Or baka may kulang pa yung wisdom namin tungkol sa ganyang klase mga bagay. Hindi talaga may confidence sa sagot. Oo. So, bumati na lang tayo ng mga tao nakatutok sa atin ngayon. Batiin na lang natin lahat ng mga nakaantabay sa atin ngayon. Kung kayo po ay nagmamaneho, thank you very much. Kasama po kami sa inyong biyahe. Dinedmata talaga si Pam. Kaya mo yan, Pam. Oo, may kanya-kanya tayong problema. Oo, may problema din kami. Problema mo. Truth. Problema namin. Kami bala sa problema namin. Oo, di ka na nga namin dinadami sa problema namin. Tapos ikaw, dinadami mo kami sa problema mo. Napakamakasarili mo naman. Chareng! Hindi, Pam, you can do it. Yun lang masasabi namin. Generic answers, you can do it. Malaki ka Yan. na. Oo. Tsaka marami ka rin mga kaibigan. Kami lang ba kaibigan mo? Kaya nga, Oo. sa amin ka lang talaga nagbahagi. At binahagi mo talaga sa amin sa pang-radyo, ha? Nahiya ako sa mga kaibigan mo, pero binahagi natin sa radyo, di ba? Hindi, introvert kasi. O pwede So, naman na. Ewan. Hanap ka ng kapwa mo introvert. Sa bagay, magkakaintindihan kayo. Yung hindi kinag-uusap, tingin na lang kayo. Gets nyo na. Oo. Kaya mo yan, Pam. I hope we were able to help. I'm not sure. This